Pigkundusir kasbaong aga sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City ang send-off ceremony kan multi-agency security personnel na ipapakalat para sa seguridad sa Peña Francia Festival. Kabali sa mga ide-deploy ang 2,795 personnel halit sa Philippine National Police, Bicol. Kung pwesto ininin mga personalis na halit sa Regional Headquarters, Police Provincial Offices, Aviation Security Group, Regional Medical and Dental Unit, Regional Communications and Electronics Unit, Highway Patrol Group, Regional Maritime Group, Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit, Regional Forensic Unit 5 as in iba pa. Poon sa Setyembre 12, sundo 22, madura ang security coverage sa nasambit na syudad, mantang po naman ngunya na aldaw hasta sa Setyembre 22 ipapautob ang gun ban. Sigun kay Police Brigadier General Andre Dizon, labi ka importante ang koordinasyon as in kolaborasyon kan lambang law enforcement agencies, government agencies maging kan publiko para maging matrayumpo ang aktibidad. Patunayan natin na tayong mga Bicolano ay mga totoong Kristiyano, mamahal sa bayan, nagre-respeto sa ating may kapal. Makakatabang man kan PNP Bicol ang 2,173 na personahe sali sa iba pang partner agencies aro kan Philippine Army na may 500 na pigdugang na personel para sa translasyon as in fluvial procession. Nagdugang man in 72 na personahe ang Bureau of Fire Protection para sa translasyon procession as in 115 personnel sa fluvial procession. Ang Highway Patrol Group na nagdugang man in 40 personnel para sa translasyon as in fluvial procession. 656 naman ang pigdugang na puwersa kan Coast Guard para sa fluvial procession. May ipapadarama ng mga kabuhan ang Land Transportation Office, Public Safety Office, Kabalikat Civicum as in iba pa. Ang sa AFP, sinasabi nila, sir, protecting the people, securing the state. Ang sa police naman, sinasabi, to serve and protect. Ang sa Coast Guard naman is saving lives. So kung kukunin po natin yung mga task words ng mga battalions natin, 4 lang po ang lalabas doon. To protect, to secure, to serve, and to save. At yun po ang gagawin natin sa mga susunod na araw at susunod na linggo sa darating na Peña Francia 2024. Mientras tanto, presentema sa seremonya si Police Colonel Erwin Rebellion ang City Director kan Naga City City Police Office. Laom niya man na sa presensya kan dugang na puwersa maging matrangkilo asin matrayumpo ang dakulang kapistahan sa rehiyon. Prepared po tayo kasi sa dami-dami po mga coordinating meeting with it comes to the security preparation for the Peña Francia, naka-in place po lahat. So hindi po siguro tayo nagkulang doon sa mga coordinating meeting. At least na-in place po lahat na security plan. Ngunya na taon ang centenary celebration kan canonical coronation ni Our Lady of Peña Francia para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena.